Yung nga na eh. Sabi sa kayo, what's your name? Oh, ano sinimbag mo? Sabi ko, don't worry. I'm feel happy. Nadaki itong sa kuya na, tasala. Sala? Nata. What is your name? Ano raw ang nangyari na kay ito? Kula, pag naghilingan sinda ni Ada. Ano? Teka lang, kabaho dyan. Paharot lamang. Hindi niyang pangyayari ini. Yan o, pinanganaan ka ni Ada? Habos ako makipaghuron. Iyan siya ng problema. Mga kapag abot-abot ko naman sa iya, arayo pa ba kasi ada pala ka age? Sabi sa ko, don't talk to me. Buli nina niyang bagyuan. Iyan problema. Napaka-isnabira. Nabuli nina niyang adaan. Ang bida, parang Inglesan ka. Yung nga na eh. Sabi sa kayo, what's your name? Oh, ano sinimbag mo? Sabi ko, don't worry. I'm feel happy. Nadaki itong sa kuya na, tasala. Sala? Nata. What is your name? Dapat tinara mo, andun kula. Ang araw kayo si ba? Oo. May sarong ba siyang tinaram? Ano ba? Are you okay? Sabi sa kuya. Oh, ano sabi mo? Sabi ko, I'm tired. Pwede mo nang tali ka, di nagbaklay ka. Oh, I'm tired. Pwede ba kayo ito? Ano daw, silang pilom si Ada? Itatay na kalikay nga na eh. Ang bida, ikang nga naang. Dahil kapagalang ko. Ano, mapahilot? Kaya kung bahaw dyan na, kunya. Man kaming Parawaran ako. Man kaming bahay. Para so, jeepling ko baga, na service. Oh, nawala sa lawon. Ato. Man kaming bahaw, di dyan di kanin lamig. Kaling lamig. Hmm. Sabi nga sa kong ni Ada, protect yourself. May lumayag sa akong kaldero, palukib. Gapo pa rin ito. Yan o. Nakulong. Pinakawasan ako kang palukib. Tanong ko sa mo. Kaya nga, Sabi mo kaya mabuo. Kaya diretso ako, tuminanin ako sa iya. Di ako nagtaram. Kaya nga, sabi ko na, ka na magrani sa iya. Digdi mo sa kahurunong. Tamada dangog kamang ka ito. Kuya nga, kadangadang. Ang dahil, kumayutang ka sa kuya. Kaya man naman diretso. Kaya tuminipos na. Naglalaong kaya ako kang bagyuan, mabuo. Primerong bagyo bagaan mo niyan. Primerong na nga 26, ada nga ni A. Kaya nga ni, nagpupuong. Salamat. Ano na? Ada malas, ang nakakako niya. Ako lugkilawas. Ano, mapahilot? Malay, tinapok sa barawang. Nina niya ang. Sa barawang. Barawang? Oh, may padangadang. Siya. Dahil sa man na. Ano man na? Yung tentasyon man na. Dahil ba na may iba? Jesus, kapangyari. Oh? May iba nga, sabat kong pangyari si Ada, bagyaw. Maro, sarong kamali ka man magkatabang man ay pang umalis ka na dyan. Manipis. Madami mga bahaw dyan. At anay man niya, kanin lamig, ang yaong. Binulugso. O yan o, may dodara. Wow. Ako man sa kaya nagpaparkahurong kan mga bagyo. Ito, dala bilog na naman. Bulik nina niya. Yun naman sa naibig. Pero ang taon na ba si Ada? Ha? Pero ang taon na ba? 36. 36. Oo, naku, na mo nagkahuron, tapos. Dahil, hinapot ko nga na eh. Demo. Niya ko, what is your address? Sabi niya, I'm 36. Oh, kaya tamang matusimbag baga. Ano eh? Ngorag matagya. Dahil mo lamang hinapot kung paano susugas tinis niya, sukusog niya, Dahil ako nagpalahapot ka. suuran. Pighapot ko kung may agum na siya. Ano sabi? Pinayong kuputa. Oh, Sabi niya dahil mada siya ako nagpapatol sa tawo. tama ang bagang pangaran. Bagyo nga ako, pumatol sa tawo. Muna nga piling dagon mo pa nga ako sa paros. Pwede mangyari. Pwede. Nata maparos na ako? Muning nga ni, ho. Nag-aabot mo nga ni, dahil nagtutunog paros. Oo yan. Sabi na Gardara mo kayo daan. Ada! Eh pag didiretso ngayop ka.